Hello guys! So, we're here. Ano ba yung vlog ko eh? Kung kailan lang maisipan, tsaka dun lang magpa-vlog. Anyway, today is Tuesday. Ayan, katapos lang namin maghatid ng mga paninda sa sa store. And then, dito kami sa SNR. No, it's not SNR. Cash and carry. Magtitingin lang ako ng mga ref. Kasi may dalawa akong distributor na nakahit guys. So, ito-check ako may available na. And then, mag-grocery ng konti. So, let's go. Ay, by the way, available guys itong face shield ha. Ayan, yung Hengdi. Gamit siya ng mga artista. So, 90 pesos lang siya. Sobrang mura sa mga gusto. Baysong na kayo. Hello guys. So, titingnan ko lang kung meron akong i-edit ngayon. Kung may mga vlogs kung nandito sa camera. Pero feeling ko wala talaga. Today is Thursday na guys. Yun, wala kaming shipping day. Kaya nandito lang kami sa bahay. And dapat meron akong appointment. Kaya lang, sasara ko lang kasi baka maano tayo. Yung tugtog ni daddy. Dapat meron akong appointment today. Nagpa-appointment ako para ipaayos yung hair ko. Ano ba yan? Me time ba? Kaso, hindi naman nag-confirm yung yung salon. So, ayan. Malapit lang sana yun sa Makati lang. Kaso, ayun nga, di naman siya nag-confirm. So, ba't ako pupunta nang walang confirmation mama? Hindi rin naman ako i-accommodate. Kaya, maghapon dito lang tayo sa bahay. Ayan, ang dami nagtatanong guys kung bakit wala pa rin akong vlog. Kung matagal akong mag-vlog. Pasensya na kasi busy lang ang lola nyo. Lalo na ngayon na wala pa talaga akong wala pang stocks. Yan, na-stress ako kasi wala akong paninda. Pati mga Korean products, kulang-kulang na. Literal, gusto ko mag-live selling. Wala akong ila-live kasi walang stocks. So, ayun, even sa mga skincare, wala din. So, buti na lang yung yung RMK is nagkaroon tayo ng stocks 2 weeks ago. So, yun, meron pa naman. And, yeah, but running out na rin. So, ayun. Basta, puro guys, puro business. Yung inaasikaso ko ngayon. Ayun na. Teka lang, pasara ko lang. Kasi naririnig tayo dito sa kabila. Dito. Ayan, dyan. May kasi dito eh. Kaya may mga nakaupa dyan. Naririnig tayo dyan. So, yun. May good news kasi ako, guys. I mean, may pinagkakabalahan pa akong panibago. At magkakaroon tayo ng pangalawang shop. So, yun. Diyan lang naman to guys sa ibaba ng apartment namin. Nakakatawa kasi in-offer siya sa akin. Second choice, I mean, priority ako. Pero, ayun, ako pa rin yung, paano ba? Hindi, dapat hindi sa akin yun. Teka lang, nakatingin. Nai-creepy ako. Ate, huwag mo tingnan kaya. Yung kabilang, adjacent namin, unit. Nakatingin sa akin, nakakatakot. Pero, ayun nga. Yung mababakante kasi dyan guys, yung yung shop sa harapan. So, dapat gagawin laundry yan nung may-ari nitong apartment. Tapos, nabalitaan ko na gayon nga. Mababakante nga. So, inunahan ko na nag-inquire ako. So, mas priority ako nila kasi matagal na akong tenant dito. 3 years na. Ayun. And sabi naman nung may-ari, if gusto ko daw nga, is priority ako. Para hindi na luluwas yung apo niya para ayusin yung pwesto. So, sa akin napunta guys. Yay! Palakpakan naman dyan. So, yun ang inaano ko ngayon. Inaasikaso ko ngayon. I mean, di pa naman kasi may tenant pa. Hindi pa nababakate. So, until katapusan sila netong wish ko lang, hindi tayo sa sounds ni daddy, no? So, until katapusan na lang sila ng July and by August is i-renovate natin yan, ayusin natin para may shop na tayo dyan, may shop pa rin tayo sa Pure Gold. So, ayun lang guys ang ganap. Ayan, daming lamok. Daming lamok dito sa ni daddy. Yun lang ang ganap sa buhay ko ngayon. Wala masyado. And last, nag-vlog ako sa Cash and Carry, diba? Dapat kasi maghahanap ako nung, appliance showcase ng mga distributor ko. Kaso sobrang natakot ako. Ang daming tao. Karamihan pa sa kanila is nagbababa ng mask. So sabi ko, daddy, I cannot. So uwi na tayo. Kasi, alam mo yun, nakakatakot talagang, mahahawaan ka or di sa kaartihan guys, nag-iingat lang. So umuwi na din kami noon. Nung
makita kong ang daming crowded nga yung Abenson. So, yun lang naman guys. Anyway, let's go na para makapag-edit na tayo. Pandagdag lang man, may pandagdag man lang ako sa i-edit ko ngayon. Okay, grabe ang edit. Nagpapawis sa yung binti ko. Meron naman pala tayong vlog guys. 21 minutes. Mga ilang araw yan. Siguro 1 week na vlog yan. 21 minutes. Ayan. So, time check. It's exactly 5 PM na. So, labas na tayo para i-check yung mga boys kung ano nang ginagawa nila. Si Daddy tulog pa rin. Hindi pa yung nagda-lunch. Pinainom ko kasi ng coffee. Slimming coffee. Na matapang-tapang. Labas na rin natin si Grutin. Ito si Grutin eh. Kita nyo ba siya? Kahit madilim. Labas na natin. Mainit kasi sa labas. Kaya pinapasok ko minsan dito. Isa na lang. Chicken dinner. What's chicken dinner? Update guys sa aming stocks. Wala kaming stocks. Akala nyo lang meron yan. Pero butas-butas sa likod yan guys. Tada! Walang laman yan sa likod. Oh! Walang laman sa likod. Puro harap lang. Display lang. Kaluka. Ayan, more on ano na lang kami. Mga sauces. Yan. Sa noodles wala na tayo. Literal na wala talagang laman sa likod dyan. Tingnan nyo. Tiyaran! Wala. May ano kami doon. Pang trap ng daga. Ay, nako. Few boxes na lang. 2 item lang ata. Meron nuguri tsaka spaghetti. At tsaka ito pala, cheese ramen. Na super sarap din niya. So, yun guys, since wala naman kaming today, shipping, nag-iipon na kami for shipping tomorrow. Hinayaan ko lang yung boys na, yan, laro-laro. Tapos, nagsasagot naman sila na sa Instagram, tapos sa sa Viber. Tapos ako pa rin sa page. So, yun. And then, ayun nga, excited na ako para sa ating, store sa baba. Para sabi ko, itong mga Korea na to is ilalagay ko na doon para maging bahay na ulit yung aking apartment. And yeah. Ang dami kong balak guys, mga kapatid ko. Ang dami namin balak dyan sa baba. Kasi yung harap niya, pwede magtatayo kami ng parang food cart. Yun. Para sa mga ihaw-ihaw, siomay ni mama. Kasi si mama is gusto na rin bumalik ng Manila na boboring na siya sa boring na sa Nueva Ecija. And speaking of Nueva Ecija, naka 14 days quarantine nga kami. Yan, today is our 4th day. Yan, temperature lang naman guys yung kinukuha na dapat within 14 days na yun is hindi kami magkalagnat, hindi kami magkasakit or whatsoever, wala kami nararamdaman. Yun, and lumalabas naman kami, mabilis lang. Hindi naman talaga yung quarantine na sa bahay ka lang. Yun. Hopefully matapos na para makauwi na kami. Hindi ko bibigyan ang hindi behave. Behive. Behive. Hive. Sabi ko behave. Then bibigay ako ng treats. Yung favorite nilang Vitabone. Vitabone. Paubos na kasi itong di ba sabi ko behave? Sige, tagal si Daddy. Behave lang. Sige. Hindi tayo. Na. Behave lang. Behave lang. Ow! Palo. Dami-dami yung poknat. Ikaw na dito. Unahin kita. Dali. Behave ka eh. Vitabone. Poknat. Sino? Whoop! Kagulo na sila. Poknat, dali! Oh, sunod. Oh. Oh. Maggie. Who else? Ay! Junior! Lahat naman tag isa-isa eh. Ginger. Go na, Ginger. Dahil na, go na. Ayan. So,
Yan ang treats ko sa kanila, guys. I mean, favorite treats nila. Paw Patrol. Oh! No more agad poknat! Ang bilis out! Visit ka talaga. Ayan. Kailangan may mask ka kapag kalalabas ka, ha? 2,000 kasi guys yung fine kapag ka nahuli ka na wala kang mask. Dito sa Pasay lang yun, ah. Yan. Tapos, di ko lang alam kung sa ibang, di ko lang alam kung meron din sa ibang lugar na ganun. Kasi mandatory na yung, tama ba mandatory? Required na kailangan may, ka talaga, may mask ka talaga. Anyway, ayun, nakapag-dinner na kami. Nagpabili lang ako kay Rico ng chicken sa KFC. Tapos yung tirang ulam namin kanina, ginisang pechay sa itlog. Hindi na ako nakapag-vlog. I forgot. I'm sorry. Pero anyway, uploaded na yung vlog. Ayan. Nag-edit na lang ako ng guys. Mga descriptions. And we're done. Pauwi na rin boys. Babasa tayo ng ngayon, ng ulo ngayon kasi nangangati na siya. Hindi ako everyday guys. Siguro mga 5 years na akong hindi everyday na nagbabasa ng ulo. So, kapag malangis-langis na, ayan, saka ko lang siya shampoohin. Ate, grabe. Pag makati na, diyan ko lang siya shampoohin. Ayan, palis na rin yung mga boys, kaya labas na ulit tayo. Si daddy wala nang itutulog to. Maghapon natulog eh. Kaya magdamag na naman niyang manonood siguro. I will someday you be back home. Let's go. Bago ka pa lang mo Oy guys, tingnan nyo. Dito ka. Di ba kamukha niya si Massimo? Oh, dali na. Dito ka. Lalo pag bago nag-ahit ka ngayon. Hindi oh. Tignan mo. Niloko yan si Massimo namin yan. Si Masama. Okay. Are you good? Pauwi na sila. Nakakulong na rin yung ating mga veves. Ang ating mga magugulo, makukulit. Lalo na itong si Burgerito. Burgerito. Ay, Rex, bilan mo ko ng shampoo. Nizoral. Sa lagayan ng yeye. Nizoral cream. Papamalaki bukas. Magkano yung Rex? Halagang 500 ulit. Nizoral cream. Hindi ko makaalis, bilis ako. Hindi ko alam pa ngayon. Dali na. Yun lang naman line na yun yung Are You Lost Baby Girl? Dali na. Baby girl ba yun? Kunwari ka pa napanood mo na yun eh. Dali mo. Bilis. 1, 2, 3, action. Are you lost, baby girl? Ayaw ko na. Cut! Hindi pa ba yung mag-artista to? Ayan, pauwi na yung aking dalawang poging sidekick. Tomorrow ulit. Ka-excite pag nandiyan na kami sa baba. Diba? May tambayan na kami sa baba, guys. Ay, ang sarap ng malinis ang buhok. Na malinis ang anit. Diba? Kaya gusto ko na magpagupit, pero hindi pa kami makalabas eh. I mean, wala pang time. Wala pa akong mahanap na salon. Kasi di ko alam kung yun sa mga mall bukas na. Baka kailangan mo pang magpa-schedule, yung ganun. Eh, dapat, di ba kanina, may appointment ako kaso, hindi naman nag-confirm. So, hindi natuloy. Ayan, papakulayan ko sana yung buhok ko. Pabalik ko na sa dark. Kasi sobrang nag-dry siya, kakakulay. So, back to dark muna tayo. Dark brown siguro. Ayan. And, tonight, after ko i-rest guys yung yung face ko, or yung skin ko rather, ng almost 2 weeks na ata. So, gagamitin ko na itong L Beauty na binigay sa akin. Para, sample product.
Pero out na to guys ha. Ito yung ano niya, yung final packaging niya. Ayan. Reusable na pouch, jelly pouch. Tapos, ginagamit ko na yung ano niya, yung sunblock niya. Sobrang ganda guys. Para kang gumamit ng, medyo may pagka-silicone kasi ito. No need ka nang maglagay ng foundation. As in, super ganda nito, promise. So, ito palang nagagamit ko sa, ano na to, sa set na to. And tonight, yes, ayan. Yung buong set na guys. So, ayan, mag-start tayo. Ayan. Ito yung ating face ngayon. Wala naman akong problema. Konting ano lang, medyo may pagka-rough na yung skin ko. Kasi may mga whiteheads na. Ayan, pero overall, okay naman. Wala akong pimple marks. A few, tawag dito, yung pores. So, ayan nga. Face lock natin ngayon. So, tonight, tonight, ang ating first day. Ayan. So, meron siyang guys, 4. So, meron siyang toner, meron siyang day cream, meron siyang night cream. Night cream, or yung, ano ba dito? Titingnan ko dito sa final niya. Renew. Tapos, yung day cream niya, itong protect. Yan. So, syempre, ayan, since gusto ko din pala yung nila, yung sabon nila. Sobrang ganda. Lalo na sa katawan. Ayan, naubos ko na yung kasama nito. So, ito, gagamitin ko naman tomorrow. So, let's start sa kanyang toner. Gaya lang naman to guys ng ibang ibang facial set. Mag-start ka sa maghilamos ka, tapos toner, then night cream, and then sa umaga, toner ulit, and then sun protect. Yan. Yan, cotton pad. Ang kagandahan dito, hindi siya nagbabrown guys. Alam mo yun, yung katulad nito, wait lang. Which is normal lang naman sa iba, pero ito kasi walang hydroquinone. Masa na yung ginagamit ko before. Just na ata. Pero yes, hindi siya nagbabrown. Ayan. Tapos yung cream niya. Kasi wala siyang bleach. Bleaching agent. So, tama na daldal. Tayo apply na. So, let's choose the night cream. Yan lang naman. Ito muna gamitin natin, sayang. So, yun lang. Lalagay ka lang dito. Dapat naka-cellphone kaso, ayan. Kaya mahirap Mahirap yung ikaw mag-model din ng paninda mo. Kasi kailangan may pang-post ka. Yung gano'n na ginagamit pa talaga. Pero, ayan, dito lang tayo sa vlog. Bango niya. Hindi talaga siya may bleach. Pero maghahanap lang kayo guys ng marami akong paninda, marami akong hinahawakan. So, maghahanap lang kayo ng hiyang sa inyo. Hiyangan lang din naman yan eh. Kasi minsan yung skin natin, kahit na may kinahihiyangan tayo ng isang produkto, minsan na din sila. Yung parang nananawa din yung skin natin. Kaya, it's okay na mag-switch kayo ng ibang product. So, depende sa skin nyo kung gusto rin nila. Kasi good thing sa skin ko is hindi siya maselan. Kahit anong ginagamit ko, hindi naman ako nag-breakout. So, ayun lang guys. Ang sa face natin, lagyan ko na yung yung leg ko. Yan. And of course, my favorite lip mask. Hindi siya lip mask, pero ginagawa ko siyang lip mask kasi may cooling effect siya. And may tint siya para kinabukasan, diba? Ganda ng skin, naganda ng lips natin. Yan. From Pretty Angel Shop. From Girl Boss din to. Ganda lang. Matutulog na, nag-lip tint pa yun. Wala, feel ko lang talaga. Tagal ko nang ginagamit. Tapos ko mga 3 to 4 months na bago pa mag-pandemic, pinigay sa akin to. So, lagi ko siyang ginagamit bago matulog. Ang aping lola nyo eh, no? So, yun lang. Next is yung kilikili natin. Maglalagay tayo ng cream para laging maputi. Yung to guys, yung RMK.
cream. Ayan, panggabi naman siya. Ayan, lalagay ko sa kilikili ko. Night skincare routine. Yan. Tapos sa araw, ito, yun o, yung RMP deodorant. Na pag-aalis kami. Pampahaba lang ng vlog, no? Ayan, skincare routine tayo. And, ayun, next natin is mag-lotion na tayo. So, doon na tayo sa kama. So, after ng lahat-lahat, after sa face, sa kilikili, ang pinakahuli guys, na hindi ako makatulog nang hindi ako nag-a-apply is itong lotion or cream. Ayan. My ever favorite, alam niyo naman yan. Kita niyo na yan sa akin, nakailang ano na ako nito, nakailang tab na ako nito. Yan yung vitamin E na nilalagyan ko lang ng, ano, kaya siya madilaw. Nilalagyan ko siya ng AHA. Galing din Thailand yung AHA na ginagamit. Yung dilaw. So, yan. Mag-apply tayo lang tayo all over the body. Nakapag-edit na pala ako guys. Uploaded na actually. So, yun lang. Oh, ating buhok. Kulang lang sa atin is pang, di ba dami kong ano, ceremonias pag matulog. Pero, yun talaga pang makatulog. Tsaka, maganda talaga guys, kahit na murahin lang yung mga lotion nyo. Basta alaga nyo yung balat nyo sa lotion. Kaganda talaga kutis nyo. And ito nga, ano lang, 250 pesos lang. Ang tagal mo nang magagamit. May 1 month mo na siguro magagamit. Tapos, yung ano, yung pang-araw naman is yung ano neto. Yung orange neto. Ganda din yun. Lakas makakinis din. May instant ano kasi yun. Kinis effect. Parang may instant whitening effect siya. Kasi sunblock nga. Sun protected. So, ganun. Ang damihan natin kasi gusto ko madami talaga yung lotion. Wala tayo pambiling mamahaling lotion. Doon tayo sa tinitinda lang natin. Affordable and pangmasa ang presyo. Talagang busog na busog ako guys. Yung tiyan ko. Yan. And don't forget ang ating legs. Pinamodel ko mga tinda ko dito. Mahirap pag-model ng paninda. Apply madami lalo na dito. Ayan sa talampakan kasi kiss-kiss natin yan sa kulambo para madulas. Isa lang. Kiss-kiss sa kulambo. By the way guys, available tong ano, mga pantulog sa Sisters at Heart shop, online shop or Sisters at Heart shop. Ilalagay ko yung link nila ha. Yun, maganda yung tela. Ano, presko, tapos malambot yung tela. Teka lang, wala akong bra. Ayan. So, may shorts na yung shorts yung suot ko. Tapos meron din pajama, yung ganyan. So, sobrang likod ko. Yan. And, yun lang naman guys, tatapusin ko lang to. And, wala na. Matutulog na tayo. Patuloy lang ako ng buhok habang nanonood ng vlog siguro. Yan. Habang hindi ko pa pinapatay yung aking computer. So, doon muna tayo ng vlog habang nagpapatay ng buhok. So, ayun lang. Tapusin ko lang. And good night na. See you tomorrow guys. Night night. Good night Daday. Good night. Ano lang siya mag-good night. Hey, tingin ka naman. Good night.